Ayan, magandang hapon. Ayan, unang ulan, unang baha sa amin. Ayan, simpleng ulan lang yun, pero ayan ang inabot namin, binaha kami. Ayan, oh. Basa-basa ako dahil naglimas ako dun sa likod. Ayan, oh. Unang ulan lang siya, pero malalim na yung tubig. Oops. Ay. Ayan siya, oh. Medyo papadilim na. Yung mga halaman ko, konti na lang makita. Ayan. Pero medyo umupa na yung tubig. Ay. Ayan. Muntik na lumubog yung mga halaman ko. Ayan, nandito na sa gate namin yung tubig. Oops. Okay.